Madalit po, madalit. Uy, tama naman. Ala, di ay sakit sa luyo. May sarap yan din yung nag-inom. Natin ito niya kuan. Kay batiya ko na yung sila. Ginupay na ni kan bungbungan bang mo para din ya ano? Ano parang wala yun eh. Mga patak ito yung man. Ubos. Mga patak. Ano, di traffic na. Ano tao man din dito kami presensya. Hindi naman ito prente. Adto na. .46 na. 3 minutes na. Lupa yang berdua di sekitar. Oh, dida. Itu betul ada. Sudah dua kita. Oh, what ubos. Siguro. Flammable pa naman. Kawai. Kanan ke. Oke, sesuatu itu. Okay, mga picture pangay nila. Kung kaya may gumiyaw pa yung kay kanya tatay din eh. Nunduman. Lebok soya. Maraglag.
Hindi man yan nataas ng luksohon. Kataas. Ang halarong na tila. Sa lahat makaradlog may pating. Malay ka tila. Pero di rin ko nataas ang luksohon. Parang nga na ito.